Meron siya kakaibang knocking sound. May kakaibang knocking sound. Ngayon, i-identify natin kung saan nanggagaling. Kung saan nanggagaling yung knocking sound. First, wala naman siyang blow-by. Wala namang pag-rise yung cord, so hindi yan nag-miss. Wala. Hindi makakonect yung device natin dahil dito. So, ang daming nakakaway. Bago tayo makakonect sa kanya, so kailangan muna natin, bago tayo makakuha ng data, kailangan muna i-connect yung mga wire na yan. Or magpalit ng wireless. No, ayun. Nakatapas yung wire nila. So, ang gagawin natin ngayon, manual assessment. So, pakain-connect makina. Gagawin natin ngayon kasi yung knocking sound niya, possible, internal yung possible. Hindi ko kinakikitaan ng part ng electronic. Especially wala tayong data kasi nakakat to. Mag-a-assess na tayo, titignan natin yung internal. Ang first assessment dyan, combustion test agad. Yung knocking sound niya, possible fuel knocking or wear sa internal part. Tanggalin nyo na to, tanggalin nyo yung glow plug. Knocking sound. Solve natin yan. Ito po maganda. Warn na, number 1 pa lang. Kitang-kita na yung ebidensya. Overheat yan. Hindi pwede yan. O, yan yung cost ng knocking. Kaya bubuksan natin. Nagtataka ako bakit siya pumasa nun sa compression. Ba't pumasa sa compression ng pangalawang pattern natin? Ano nangyayari pa na yun? Chamber 1 yan? Chamber 1 pa lang yan. Ang bagsak 3 eh. Oo.
patatang. Sumra ka. Dami na. Wala na, yung clearance. Yung clearance. Ilaw, ilaw. Ilaw. Yan yan ang ilaw. Yan. Oh, ito. Lock. Ito. Lalagyan ko ng 4 siguro yan. Oh, ito, pumasok. Bawasan natin isa. Kaya sobrang galaw niya. Yan. Pasok. So, ang clearance na natin, 55. 55. 35 tsaka 33. 35 tsaka 33. So, 55, 35, 33. 88. 128. 1 millimeter point 28. Wala na yan. Talagang lalagapak na yung namin na to. O, lagyan mo tong isa. Lagyan mo tong isa, Joe. Yan na yung word niya na ang ilang 1,000 kilometers. Yan yung word na 230,000 kilometers. Oh! Put na yung ring nyo. Wala. Di ba sabi mo yung ring? Bibili muna tayo. Oh! Bibili muna tayo ng ring. Takip kasi dito yun yung sa may primary na crankcase natin. Tapos, ang naging procedure pa nila, ikinabit muna to bago ikinabit yung crankcase cover. O, yun yung naging problema. Ngayon, wala kaming shortcut. Kahit butasin namin to, hindi namin maaalis to para maayos yung lubrication niya. Ito, na-deform na yan, nagkaganyan na yan, na iba na yung position,
tinakpan na lang ng maraming sealant dito. Ganun yung ginawa. So, ang gagawin natin, walang shortcut. Kailangan natin ibaba yung makina. I-position ulit tong sa original position niya, itong main cap, main bearing cap, para maibalik natin sa standard. Ayan, ganyan ang position niya. So, may kakabit muna tong crankcase cover bago ikabit tong mga oil pipe. Ito, yung problema ng kay Sir Mario from Biginto, Bulacan. So, hindi siya error, mistake. Mali, kasi yung unang-unang rule na kailangan i-apply, hindi na na-i-apply. So, dito pa lang, may mistake na. So, luckily, wala namang evidences na nag-chip in yung mga bearing kasi nung binaba namin yung oil catch can, wala namang mga debris doon. So, okay yan. Babalik na rin lang natin to. Tapos na, ibabalik ulit natin yung natin. Okay.
Tulpak. Yeah! Kami na may tipukanan to. Hop! Tuloy naman. Kungkulan to po naman. Hop! Ikaw na, Daruk. Sa patang klamata, may kalap na patakagan. Yeah! Kabila may. Kabila may. Negro nga. Ilaw, boss. Ilaw. Ilaw.